purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon, ikaw ang ay likha ng langit Nagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin Tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purin Ngalang niya ay... <coughs> Panginoon ay purin Sa ngala ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating su Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagpapakaisa ng Espiritu Santo na may niyong lahat. At sumay rin. Mga kapatid, nasa lunis tayo ng ika tatlo na linggo ng karniwang panahon sa unang taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo na sa loob ng Basilica Mino at Pambansang Nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pagitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba dako ng mundo at ang mga iilang mga nakuspusting ng na mga chapels at groups. Mga kapatid, pinasabi sa unang aklat ni Makabio na ang sambayanan ng Diyos na kanyang hinirang dahil kay Antiochus Epiphanes ay nagkaroon ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at hindi na sila naging matapat sa Diyos na si Yahweh. At dahil dito, sila ay palalahanan ng parusa para sa kanila. Sa ating Ibanghelyo ngayon, ang ating Panginoon ay hiningan ng isang bulag na makakita. At sinabi ng Panginoon dahil sa kanyang pananalig, makakita siya. Sa buhay natin, pinakailangan natin ang pananalig, ang panampalataya, upang ating madama at makikita ang paggalaw ng Diyos sa ating buhay. Ang mga himala na biyaya niya, ang mga kabutihang loob niya na napahayag sa kabutihan din ng ating kapwa-tao. Ang mga biyaya at o grasya na kanyang ibinibigay. Ngunit kung minsan, dahil sa ating karapukan at kahinaan, at hindi na tayo nakakita sa pagalaw ng Diyos sa buhay natin, tayo ay nagkasala. Kahit umulog po tayo sa mga Panginoong, nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi? Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo na makapangirihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalamong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran. Sapagkat walang maliw at walang kahulilip ang kasihan kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa tanang sanlibutan. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa hanggan. Amen. Pagbasa mula sa unang aklat ng Makabeyo. Noong mga araw na iyon, may sumipot na masamang binhi. Ito'y si Antioco Epifanes, ang anak ni Haring Antioko. Siya'y isa lamang bihag sa Roma bago nagmana ng kaharian. Nagsimula siyang maghari ng taong sanda Noong kapanahunan ni Antioko Epifanes, may lumitaw na mga masasamang hudyo na ayaw sumunod sa kautosan. Bagkos ay inaakit pa ang mga mamamayan na makipagsundo sa mga hintil sa palibot nila makipagsundo na tayo sa kanila. Wala naman tayong mahihita sa hindi pakikipagsundo kundi pawang kamalasan wika nila. Ang ganitong panukala ay nagustuhan ng marami at ang ilan sa kanila ay agad nagpunta sa hari upang humingi ng pahintulot na sumunod sa mga tuntuning hentil. Pumayag naman ang hari, nagtayo sila ng isang malaking palaruan sa Jerusalem alinsunod sa kaugalian ng mga hintil. Gumawa sila ng paraan para mapawi ang bakas ng kanilang pagkatuli at pati ang banal na tipan ay kanilang kinaligtaan. Ano pat nakiisa na sila sa lahat ng masasamang gawain ng mga hintil. Ang hari ay nagpalabas ng isang kautusan para sa buong kaharian. Iniutos niyang maging isa ang tuntunin sa bansa kaya't ipinagbawal niya ang dating kautosan at ang relihiyon. Lahat ng hintil ay sumang-ayon at marami ring Israelita ang sumunod. nagadundid din sila ng mga nagandog din sila sa mga diyos-diyosan at nilabag ang araw ng pamamahinga. Noong taong sanda apat na ikalabing lima ng buwan ng Kislev, si Haring Antioko ay nagpatayo ng kalapas tanga ng walang kapantay sa altar na pinagsusunugan ng mga hain. Nagpatayo rin siya ng damba ng pagano sa lahat ng lunsod sa palibot ng Hodea. Kahit sa mga harap ng bahay at mga lansangan, pinagsusunog ng kamangyang ang mga tao. Lahat ng makitang mga balumbon ng kautusan ng Diyos ay sinira at sinunog. At ang sino mang mahuling nagtataglay ng balumbo ng tipan o sumusunod sa kautusan ay ipinagpapatay. Sa kabila ng lahat ng ito, marami pa rin mga Israelita ang nanatiling tapat at hindi kumain ng anumang pagkain marumi. Matamis pa sa kanila ang mamatay kaysa maging marumi. Dahil sa pagkain ng mga hindi ipinahihintulot ng kautusan, at kay sa sumuway sa banal na tipan. Marami nga ang namatay sa kanila, katakot-takot na hirap ang dinanas ng buong Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Nagaapoy ang galit ko sa tawikong kong namamalas. Yaong mga masasamang lumalabag sa iyong batas. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Silang mga masasama kahit ako ay gapusin, ang bigay mong mga utos ay di ko rin lilimutin. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Sa sino mang nagahangad na ako ay alipinin, iligtas mo ang lingkod mo, ang utos mo ang susundin. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Palapit na ng palapit, ang sakay umuusig. Mga taong walang galang, sa utos mo isinulit. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Iyang mga masasamay, tiyak na di maliligtas, dahilan sa kautosang hindi nila ginaganap. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Nagdaramdam akong labis kapag aking namamasdan, yung mga taong taksil na laban sa kautusan. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Tumayo po ang lahat. sumain niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na si Jesus sa Heriko. At dooy may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Noong marinig itong nagdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus sa na taga nasaret sabi nila. At siya'y sumigaw. Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinaway siya ng mga nasa unahan. Ngunit lalo pa niyang nilakasan ang sigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Kay tumigil si Jesus at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit nga ito at tinanong ni Jesus, Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Panginoon, ibig ko po sana'y manumbalik ang aking paningin. Sagot niya. At sinabi ni Jesus. Mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Noon din, nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos nang makita ito ng mga tao. Silang lahat ay nagpuri sa Diyos ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na sarino. Nasa lunis tayo na ika-33 na linggo ng karaniwang panahon. Ito yung linggo na panghuli sapagkat ang kasulad na linggo ay para na po kay Kristong Hari. Ang atin pong mga pagbasa ngayon ay tungkol sa pagbukas ng mga mata. Ang pananalig na kinakailangan upang makita ng mga bulag ang tunay na kalagayan. Sa ating unang pagbasa, mula sa unang aklat ni Macabeo, Kapitulo 1, versikulo hanggang uh, 64. Ito yung kwento ng mga Israelita na sila'y pinahihirapan dahil ang anak ni Haring Antioko na si Ipipanis ay siya nanggahari gahari at kanya pong hinila ang lahat ng mga Israelita sa pagsuway sa tradisyon ng tinatawag na Tanak. Tradisyon ng Tanak, ang Ta ay wala po sa Tura. Ito yung tungkol sa tradisyon ng kautosan, pagsunod sa mga utos ng Diyos. Ang Na ay nabiim, tradisyon ng mga turo ng propita na dapat isabuhay nila. At ang Ki ay ang kitubim, ang mga aklat ng karunungan, na silang gabay upang mamuhay sila ayon sa kautusan ng Diyos. Pero itong si Antioco Epiphanes ay kanya pong pinapairal ang panibagong tradisyon ng mga hintel na wala na ang circumcision at sila ay nagkaroon na ng panibagong kultura, may, may mga palaruan sila, at ang mga hilig ng tao ang siyang pinapairal at higit sa lahat. Pinigilan niya ang mga Israelita na sumunod sa tradisyon ng kautusan ng mga turo ng mga propita at ng karunungan na ayon sa tradisyon ng mga Hujo. At dahil dito, malaking paghihirap ang kanilang dinanas, lalo na na pinasamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Kaya ang Salmo 118 ay nagpapahayag din ng pagbabalik loob at pagbabago upang makita nila ang tunay na daan at ito yung sa versikulo 88 sa Salmo 118 na Panginoon, ako'y lingapin mo ang utos mo'y susundin ko. Ang pagsunod ng kautosan ay siyang pagmulat sa katotohanan at makamulat sa katotohanan kapag ka mabuksan ang kanila mga mata sa katotohanan. At ang ating ibanghilyo ngayon ay nagpahayag sa himala na ginawa ng ating Panginoon upang mabuksan ang paningin ng isang bulag. Ang ating Panginoon ay pumunta sa lugar na malapit sa Heriko. Ang Heriko ay isang luma na lungsod sa gitnang silangan at maraming tao dito ang laging pumupunta. Ang ating Panginoon habang naglalakad, marami pong sumunod sa Kanya dahil nanalig sa ating Panginoon. At nagtaka itong bulag na hindi nakakita kung bakit napakaraming narinig niya ng mga yapak ng mga tao at sinasabi dumaraan si Jesus at simple maraming tao na sumunod sa kanya. Kaya siya ay sumigaw at ang kanyang pagsigaw ay Jesus, anak ni David, mahabag po kay sa akin. Ang anak ni David na salita ay isang pagpapahayag na kanya pong tinanggap ng ating Panginoon ay siyang misias na ipinangako. Sapagkat ang pinangako na misias ay tinatawag na anak ni David. Kahit na ayaw ito ng ating Panginoong Isus, sapagkat ang lagi niyang ginagamit ay ang anak ng tao. Dahil si David kasi maharli ka. Ayaw niya na ang kanyang imahin ay ma pantayan sa maharlika kahit na siya ay may ninya sa maharlika. Pero pinatigil siya at pinapunta ng Panginoon. At tinanong ng ating Panginoon, Anong ibig mong gawin ko sa iyo? Ang sabi ng bulag, Ibig ko po manumbalik sana ang aking paningin. Pero ang orinal na pagkasulat dito sa versikulo 41, kapitulo 18 ng Ibanghilyo ni San Lucas, ay ang salitang anablipso. Ang anablipso, hindi po makakita muli. Ang ibig sabihin dito na makakita. bro kahit na ganito, ang kasunod na versikulo, versikulo 42, kapitulo 18, Ibanghilyo ni San Lucas, Sinabi ng Panginoon, Anablipson, hipistiso, susokin si. Yung anablipso ay sa auris na forma na ito yung sinasabi ng tao na makakita ako. At sinasabi ng ating Panginoon, may dagdag ang ating Panginoon. Anablipson, ibig sabihin, Makak makakita ka. Dahil sa iyong Pistis, Ibig sabihin, pistis, pananalig. Ang pananalig ay mahalaga. Ang pananalig ay kinakailangan. Nananalig na siya ng ating Panginoon sapagkat tinatawag niya ang ating Panginoon Jesus na anak ni David. Ibig sabihin, naniwala na siya ng ating Panginoon Jesus, siya ang misiyas na hinihintay, na ipinangako na magligtas sa bayang Israel. At ngayon, pinapahayag pa niya ang pananalig dahil sa kanyang pagtawag ng ating Panginoon na makakita na siya'y hindi na maging bulag. Kaya sinasabi ng Panginoon, Anablison, hipistis, nakakita ka dahil sa iyong pananalig. Ang pananalig ay kinakailangan din upang tayo mamulat sa katotohanan. Sapagkat binubulag tayo kung ng ilang mga tao, gaya na nangyari sa panahon ng makabiyo, na kung saan ang mga Israelita ay pinahirapan ng namumuno na napaka na, nap, napaka sama na si Antioco Epiphanes na kanyang hinila ang mga tao na sumuway sa Diyos at hindi sumunod sa kautusan. Kaya nabulag sila. Hanggang napakarami ng tao ang nabulag dahil sa mga ginagawa na mga namumuno na kung saan wala nang pananalig, wala nang panampalataya. Kaya dahil dito, ang ating bulag ay hindi lang siya bulag sa pisikal. Bulag din siya sa sosyal o sa kalagayan na pangkabuhayan at pang-ekonomiya. Sapagkat sa panahon noon, ang mga bulag ay naroon lang sila sa laylayan ng lipunan. Hindi sila makapagtrabaho. At dahil doon, sila ay napakahirap at namuhay lang sila sa pagdilemos. Pero gusto niya na makakita. At dahil sa pananalig niya, binigyan siya ng himala ng Panginoon na mamulat, makakita ang kanyang mata sa katotohanan na walang iba kundi ang presensya ng Panginoong Isus. Ang tunay na katotohanan ay ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Kuminsan, kahit na tayo makakita, ngunit hindi natin nakita ang Diyos. Nakita niya ang pain ng Isos. Una pa, bago namulat ang kanyang mata, na kanyang narinig kung sino yung dumaan, ay kanya na pong sinabi, anak ni David. na na siya. Nakita na niya sa kanyang puso ang presensya ng Panginoong Isos. Pero lalo na noong binuksan ang kanyang mga mata, nakikita niya kaya ang ginawa niya, sa versikulo 43 bulan 18 ay nakita niya at sumunod kay Hesus. At ang nangyari, lahat ng mga tao ay nagpupuri sa Diyos. Ito ay kwento hindi lang para sa bulag. Ito ay kwento para sa atin na tayo rin ay mamulat, na tayo rin makakita sa ating Panginoon, na kuminsan nakaligtaan natin na yun pala riyan ang Panginoong Diyos, pero tayo ay hindi nakakita sa Kanya sapagkat hindi natin nadama, sapagkat ang ating mga mata ng pananalig, ang ating mga mata ng panampalataya ay hindi natin binuksan. Kailangan nating buksan ang ating puso upang ating madama. Ang presensya ni Kristo o Hesus na sarino ang presensya at pagdalaw ng Diyos sa ating buhay. At kung makita natin siya, makikita rin natin ang katotohanan. At tayo ay magpupuri sa Diyos dahil pinalaya tayo sa mapangalipin ng mga istruktura ng sambay ng mapangapi. Tayo rin, nga ngailangan makakita ng Diyos, madama ang kanyang presensya, upang tayo maugnay ng malaliman sa Kanya at gagawa ng paraan upang muli ang Diyos ay siyang pumapanginoon ng ating mga puso, ng ating buhay, ng ating pamilya, at ng ating sambayanan upang siya ay siyang Diyos na nagbibigay kabuluhan sa buhay. Amen? Purehin natin ang Diyos. Tumayo pang lahat. Minamahal ko mga kapatid, kilingin natin sa Diyos Ama na buksan ang ating mga mata upang malinaw nang makita ang kanyang daan at sundan siya ng buong puso. Atin kong itutugon, Panginoon, sinakan mo kami ng iyong liwanag. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga pinuno ng simbahan sa pamamagitan ng kanilang huwarang pamumuhay, naway maipakita sa atin ang daan patungo sa kaharian ng Diyos sa mang nasa langit. Manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Sa pamamagitan ng ating paggawa ng kabutihan, naway palagi nating bigyang pansin ang mga hinahatulan, tinanggihan at hindi minamahal sa ating lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Katulad ng bulag ng Jericho, tayo naway magkaroon ng matatag na pananalig sa nakapagpapagaling na presensya ni Jesus. At sundan siya sa daan ng buhay, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. At ang mga may sakit at mga nagdurusa sa kalabuan ng paningin o pagiging bulag, naway makatagpo ng kagalingan at kasiyahan. Manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga yumao, naway tumanggap ng walang hanggang kapayapaan at liwanag sa kaluwalhatian ng kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ama naming nasa langit, punuin mo kami ng iyong pagmamahal at pawiin mo ang kadiliman sa aming buhay upang mabuhay kami sa liwanag ni Kristo. Ang iyong anak na nabubuhay at nagahari kasama mo ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Magsiupo ang lahat. Sa amin, maging tunay, nakatawa't dugo ng iyong anak. Tumayo ang lahat. Manalangin niyo pati ito upang natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin, luwa ng Panginoon, itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming namikha, ipagkalob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay upang ang kanang loob mo ay aming makamtan at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Amen. Ang kapariyento na yung marapat ni kay aming pasalamatan. Pinagbigyan mong ito'y aming may hayag. Kaya ito'y walang anumang may daragdag sa katikilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupure namin, ang nakikinabang ay kami rin yung pinakahirapan sa panggitan ng anak namin, mahal. Kay kaysa na mahal si Si ng papuri siyang pai sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kasmita ng Espiritu yung banal ang makulog na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming painong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya niya, pinagati-hati niya yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayon niya naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat si kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Lahat. ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang paglalala sa pagkamatay at ng pagkabuhay niya na kahit naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil na kami na na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasama namin kami nagsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo. Ay mabuklod bu, ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at niusin si na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na himlay na may pag-asang mga buhay ganyan ng lahat ng mga pumanaw paawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimanagan. Kawal mi dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Manabenhin Maria, na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang San Kaisa ang mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes ni Manila, ni San Pedro Calungsod at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kaluud-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagkukuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Oh. sa tagubilin na magaling na utos. Sa turo ni na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilay ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan na kailang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Isu sa Iso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Kaya ng Iso Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayin mo ang panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa yun siyang kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin rin. Magbigayin ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan siya. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumawad ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawanik. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubwagad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakantan. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office at ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelope sa mga nagnanais. Maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng kamag-anak kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating parokya. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ng Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang amin namang pag-ibig ay lalong malagdakan na ginawa namin sa pag-alaala sa anak mong mahal na nag si Pagdiwang ang huling hapunan. Sa pangitan ni Kristo so kasama ni Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Malangin para sa mga kaluluwa, mga kapatid, at ating ipagkasalang ating, ipag ating mga na yung lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Tayo galing ang aming hiram na buhay. Kung kaba ang loob po kaming nanalangin, at kami na makaawang talog na ang mga kaluwa. Nang mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay siyang piling. Alisin mo ang namamakarumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharihan sa langit. Kapepaan kailanman ay gawa ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway sila yan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. mapanatag nawa ma naman sila sa kapepaan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating Puang Isus Nazarino. Naway kayo na narito at ang mga naugnay sa mga ng iba't ibang social media platform at ang posting sa iba't ibang paraan ay makatanggap ng biyaya mula sa ating Panginoon. Salamat sa lahat ng mga tumutulong upang makatulong ang Kiapo Church na matulungan natin ang mga mahirap at ang ilangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng Panginoon Diyos na sarino. Atin pong pagnilay-nilayan ngayon ang ating pananalig. Manalig tayo ng tunay at tapat sa Panginoon upang mabuksan ang ating mga mata sa katotohanan at ating makikita ang katotohanan at gagawin ng hakbang sa tunay na paglaya at kaligtasan na ayon sa Ebanghilyo ng ating Panginoon. Ngayon na po, ang pugwasbas. Mangyari po lamang itaas bagya, mga may na pugwasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay Mahal na pong Isus na Inaibusan ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kanyang ang nagsusumamo sa iyo. Makamtanaw nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalamay imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga Sa pamigitan ng binisyon nito na maalala ng pakakon sa binyag, ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng kapangirihan, Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayang kapangirihan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus na sarino. Salamat sa Diyos. Pagpalain natin ang ating Pong Isus na sarino. Nazareno Sinasamba ka na amin Pinipinto ka na amin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa kisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal. Cana, nuestro Padre Jesús Nazareno, mi Lulo al Hati, cana, nuestro Padre Jesús Nazareno, de Naranga, nuestro padre Jesús Nazareno mi lulu alhati kanaa